Nagunsa man ka diri Bahoyo. Namo ka ng glubay! Wala mo kang gamabahan! Madyo ka na tarong naman ka Bahoyo. Buisit ka. Natarong na ako kay Gikan ko nagpa-doktor! Ani buang! Dagan niyo ako! Diya pa! Kada pa ni! Dagan kita tuming! Tanawa to imong kaisugron! Bring the heat, girl. I'm up in the fight. Bring the heat, girl. I'm up in the fight. Tinis Bahoyo. Pamanggod si Jay makuha diri lubi. Surrender na Bahoyo! Kapasimento! Tae! Bring the Bala! Di mo kakay ko! Bring the heat. Istiwa ni Bala. What's up mga kahungog? Time to shout out. Shout out ni Gunprex Official o Mukbangers Official, Boy Panis, Teo Lari Salar, Janmark Habana. O lastly, shout out sa taga Dinsan. Salamat sa pagdala sa mong video guys. Katungwa para ka-subscribe. Subscribe na mo. Hit ang notification bell para pag-update mo update sa among i-upload. O salamat mga to.